Galing pa ng San Antonio, Pili, Camarines Sur si Nanay Ami. Kahit sobrang init, minabuti niya pa rin magpakonsulta at humingi ng kanyang gamot sa butika ng bayan ng Edmero Clinic sa Pili Capitol Complex. Na-diagnose siya ng diabetes o pagtaas ng blood sugar kung saan dahil dito, meron na siyang maintenance na kailangan inumin. Kaya't ngayon tag-init, lalo niya pinaghihigpitan ang pag-inom ng gamot. Para po sa healthy ko po ma'am, para maano po yung buhay ko po. Mahalaga po ang buhay ko. Dapat po talaga hindi pwedeng hindi mapalya. Sayang po ang gamot kung hindi ko iinumin kung papalya ka. Ayon sa health expert, bukod sa diabetes, kabilang din sa mga dapat mag-ingat ang may mga hypertension, may stroke history at pneumonia. Dahil sa panahon ng matinding init, mas madaling umano ma-dehydrate ang katawan at mag-fluctuate ang blood pressure at blood sugar, kaya mahalaga umano ang pag-inom ng maintenance medicine. Ayon kay Dr. Angelia Villas, ang paglimot o hindi regular na pag-inom ng gamot ay maaring magdulot ng biglaang paglala ng kondisyon at pagdadala sa ospital. Surge ng cases ng pneumonia or upper respiratory tract infection po. Baka din po dahil yun sa pagbabago ng panahon natin. No? From malamig, bigla pong naging mainit na naman po ulit. No? So para po sa mga pasyente namin na may prior history na po ng myocardial infarction or heart attack, stroke, importante po na mainom po nila araw-araw yung maintenance nila, no? Particularly yung pampalabnaw ng dugo at saka po yung pampababa ng cholesterol para po maiwasan yung reinfarction or yung pagkaulit po ng stroke or pag-aatake po sa puso. Ano po? Binigyang diin ng PHO Kamsur na bukod sa regular na pag-inom ng maintenance medicine, mahalaga rin uminom ng sapat na tubig araw-araw upang maiwasan ang dehydration. Nagpapasalamat rin ito sa libreng gamot mula sa Provincial Health Office ng Kamsur dahil hindi na siya gagastos para sa pambili ng kanyang maintenance medicine. Sam Alano, CSN.